challenge po natin ngayon ay don't choose, ano ba yun? Don't choose the wrong sauce. Ididip lang po nila yung biscuit natin sa sauce. Tapos may mga choices po na pero hindi po nila alam. Sabi kayo. Ayan. Yan guys, mamimili kayo dito kung saan. Pero magbabato-bato pick muna kayo kung sino yung unang pipili. So talikod muna kayo. Madami yan. Talikod. Uy, tagilid yan eh. Ito guys. Tsaka ito. Ayan, bato-bato pick. O alternate na lang kayo. Sino mauna? Ikaw na. O, ididip. Yan. Tawang-tawa. Oo. Ano ba malalaman? Kung mo tignan. Ito. Oo. Yan. Oh. Tapos? Kainin mo. Ano yan? Gatas. Yo. Ikaw question. Hindi yung ano po. Oh, ito sa'yo. Karin. Uy, dandaan. Kita? Oo. Wala mo? Ano? Suka. Hindi maatam. Nilagyan ko ng konting tubig. O, talikod. Hindi matapang. Puro pita yung papakain mo sa amin. Hindi siya matapang, baka yung ano lang. Yung plain lang yung sa akin. Nilagyan ko siya ng konting tubig eh. O, next. Ulit. Yan. Hindi naman sausaw eh. Isa taas. Yan. Baka mabusa. Ano to ko? Ang gaganda yung sayo ah. Kay Kuya Jason. Yan. Ay, nabusa. Ano yan? Kape? Kape? O, talikod. O, game. Ikaw naman, kuya. Sige. Ito na ako. Ah, sige. May susuka dito ah. Tugod? Tubig lang pala eh. Ito ka? Parang wala lang sa kanila oh. Next. Ay, nabu. O, game. Ikaw muna. Buta pa rin. Ba't di kayo nagpapalit ng ano? Ano yan? Buho! Ketchup. Jesus. May magsusuka dito ah.
Ano yan? Hindi. Kimchi. Ah. Ang dami naman. O game. Dito sa kabila. Matapon. Dandan. Oh. Soy sauce. Yan. Uy, tatapon na. Ano? Matamis tayo. Coke. Last two. Game. Ikaw kuya muna. Ito. Sige. Dandan. Dinip dia. Suka? Gatas. Sobrang. Ito ka natin lang. Uy, dyan si kuya eh. Malagkit to ah. Mayonnaise. Walas. Dito may susuka talaga dito. Oh, game. Game. Kuya. Yeah. Huwag yung masyado idip ha. Malapot. Ay, ano? Papadya. Tas, Huwag masyado. gusto kong marami. O sige. Wala naman. Isang ulit mo, madaya ka eh. Wala naman yata. Ano ba yan? Oh, nalaglag na. Wala na. Oh. Tapon. Wala eh. Mantika. Oh, itong price niyo. Bakit ka? Tig-isang Dahil lang. Dahil ako na matika. Oh, may coke dyan. Sa'yo yung nabuksan. Si kuya yung hindi. Yan, may coke sila. Price. Sa susunod ulit. Thank you. Dapat may Colgate. Napagod sila. Sa susunod. Yan, nauhaw po sila. Oh. Colgate. May Tide. Tide gusto nyo, sige. Ah.